Hi mga moms, good evening. Medyo napagod ako ngayong araw na to. Whew. Siguro naiwan pa sa tindahan dahil tinataas niya pa yung babalutin niya. At ako naman ay nauna na dahil may gagawin pa ako sa room. And may binili akong 2 tray na itlog. Yan, kasi naubusan na ng itlog kanina. Kasi dito sa farm talaga, malakas ang itlog. Si Brenda kasi nag-almusal ng boiled egg lang minsan. Mga akla nagpiprito. Sinasahog sa mga gulay and all. So sabi ko bibili ako ng Kasi yung supplier ko, pumili ako ng 3 tray. So sabi ko habang mura pa siya, bili rin ako sa pangkonsumo namin sa Hinaguan Farm. Dito na mga akla. Sila. Hi, Galvin. Oh. Bakit? Okay lang naman. Ayun na, ako na. Okay lang naman. Pasalubong para panggamit natin. Gumagamit din naman ako itlog. Chicken curry. Kumakain ka ba chicken curry? Wow, kahit ako yung ako nga nagsimulahan yan. Ay, ano? Itlog. Para dito? Hindi, para sa mga iro. Kumahol ka muna. Aw. Aw. Ikapoy na ako eh. Now cooking again. Ano naman yan? Yan, bubuksan din na. Hindi pa pala pwede buksan. Mabulang sa dinas. So, ano yung masakit sa dibdib? It's my own. Oh. Lakong pagkukwento. Hala. Pero nalaman ko na. Nabanggit sa akin ni Paloma. Tulog kayo po gabi. Hala. Tinuod. O Irma. Tulog po eh. Naka-4 ka nga raw. Wala na hubog. Walay nahubog sa walay patak. Chicken curry. Kasi may gata at saka patatas. Sinabi pala ni Argel. Nagluto na sila. Silipin naman natin yung kanilang pinagmamalaking pickleball court. So bago pa tuloy yung magdilim, yan, papasyal ko na kayo at the same time ha. Ayan. May evening tour na. Ang kapal na ng mga dahon. Halaman. So para makita ninyo. Si Brenda, ayun, nagdidilig-dilig na ulit na naman ng halaman niya. Yan. Ito tayo papasok sa kanyang court. Tingnan natin. Nagpalit sila ng tubig. Ayun. Nagdidilig na siya doon. Ayun siya. Dito na lang tayo. Para mabilis niya makita. Kasi baka hindi pwedeng pasukin kasi yung alikabok. Kaya dito lang tayo. Baka napanood nyo na to sa ibang vlog. So, at least meron. Oo nga, yung amoy. Sakit sa ilong? Sakit sa ilong? Yan na siya, nakara. Sakit sa ilong, ang tapang. Tapang ng amoy niya, mga moms. Nandito. Oo. So, pwede na magtunog-tunog yung mga sapatos nila dyan. Diba? Quart na talaga siya. Yun lang. Kapag may mag-i-event na, lagyan na ng carpet. Diba? Ang tapang nung amoy ng pintura.
Yan! Oh, Wala pa bin. Kaya wala kay upload ka ro. wala. Ay kalimo na di eh. Hindi, Ang number walo. Wala. Dapat to. Dapat to tayo sa 8. Ako magluto ka din ako si Abriel. Di ang nakakusa wala na. Ayan na. Hala. Ako nakadisan ako ikuan. Ay sa maglilit ako. Ako na kay wala ka mukdata ubukan. Walo ka lubak. Yung gita. Non-stop. Chicken curry ni Palamalog. Oh, wala to. Nay wala nagutan lagi. Hoy, ano yan? Wala nagutan. Sa ni mangga. Wala nagutan ang kuan sa atas. Yati ay hindi ko sa napo imo na lagi. No? Yung aslong. Buwang-buwang. Paano ba anak ng oyster? So ikaw lang na Ibukal. for you lang ha. Takpan ulit. Taka na usapon pa yung bukal. Bula. May. Hindi mo pwede ano eh. Sure na. Awa. Wala ito mangga dia. Mura kita jag patatas. Wala to terbi kuha para sini makakuha ba. Penura mangyod. Danas ni. Kuning sa gabanti. Ayaw na mo. Oh! So di ta maglungag bugas ha di mo ba sa bugas. Para ni sa among mais na. Tawag dito. Butang ko kon. Ha? Butang. Mais mo. Pagpais sa ta. Ito pa rin mga bao. Di mo na kaila dai? Dili kan sipod mo na tapos tani. Nagbutang ko kon. may talong nga kuan karon man kanan nga. Dili pa to. Third name kan dira. Mo man kaon karong hapon. Bukas ang karon. Pagpais na ta. Bago zero din na. Hello. Karon karon diya pa. Butang dito. Nagtaon pa man. Magbasa dai. Bilisan ko na ninyo. Ang Jeepard lagi na. Ang Jeepard. Umot tinang isa niya pa uban. Wala ganyan dito din na sa tiyanan no. Kaway na sila. Tapos man di oh. Sila. Palit na sila. Remember, ganyan na siya sik. Kita na deport. Ano ba lang away for this show? Bakit ganit?
Lugay, hindi mo kapuluwa pa. Okay. Kain na nago ng mother. Pag-umaw na yun. Dito ko malandag na. Ano na? Oh, dili hilaw kay. Hello? Sudah naman ito na kuwahan ba? Bang. Ikaw kayo na ka. Ako dito sila bukas na nakit. Ang gano'n. Sorry mo na. Abi ka lang. Oy, ko Nadala ng duyan. Abi naman lang dito nila dyan ng duyan. Napapansin. Ako mukhang galing si Wala man nakanta ko. Ano yung cake na yan, ha? Ay, kiniganahan sa chicken curry. Kulang ako, pero ang kao ng tuhay. Ay, ikaw di ka tawag chicken curry ka dyan? May uban din ha. Kain sa Arjun ng chicken curry. Hospital lang. Buwata. Dapat kita mo gini ilang mga paborito. Paling pinadaan ko ng mga sachet na daan curry rice. Sana nang ikuha kaya abin o katong Uber ko sa pagkakita ko ito ilunod ng mga chicken curry nito. Powder. Ang katuwa. Pero kaya ba? Limang tulo naman kaya Oo. kuan. Kaya ug kauna ni pero lami kayo. Walang maluto. Parang ginanya ng gata. Or nagawa sila for. Kaya chicken curry, baboy. Sada. That is what we do. Ano mapag out? Marami. Ano lang sa kuhan? Pinapin ng bakla, di ba? Ako yun, ito na double. Ako lagi minirin sa kuhan. Ulan. Ah, Apil mo na bentukan mo gabon. no bis. Tayo ya. Oo, nagbibigyan. Ayan, hindi ka always beginner. Mara yung nagyapon kay kung mag-beginners ka na yung nubis, mag-nubis ka na yung Pati sa mandobis ka expected na mo nanay maayo gyud. doon ka beginners no? Pati ito ka sa beginners yung kabalo ko nga beginners ra na. Na naman idi inubis na lang. Brian, mapasok na itong mga kontrabo, mga apil ay patikas po kusog. Kaya magdahon, yung ito na gidaan gyud. Kaya ito ka marami, wala mailan. Iya po sila sa marami. Urot sila rin, buntukan rin nakasulod. Nung yaway pati po champion. Ano kaya naman ang pildi? Ito niyo sa Marawi. Buntukan, mo sila nakaway pati po champion, kontra marami. Pili niyo sila ni Ade. Mga lidere. Last na kayo sila, dos kami score, last sila. Aming kamang kami Wala dalawa. yun. Doon din no. Doon. Magsuon. May kasiloy. Wala pa gaya nakareturn ng bulag. Nanukan dahil daan sa kitchen. Kaya itong volleyball bitaw ng bisagula, bitaw ang middle blocker kay bisagula sa iyang bulag kay mamang kanana. Nga na, buhaton nga. Sa kitchen, hindi sa daan. Paghatag ka sa bulag, dagan na sa dito. Mambak sa diretso bisag ang bulag to dito. Kanang prepare na niya ang diretso mabuna lang bitaw. Galan niya. Okay, labi nga dula na kay kanang. Dahil na kay dahil na kay kuan.
1.6. Ang babae, kaya grabe na. Pang. Ano, four. Mga balibol kayo. Nakalit ka lang ate. Ito na mga sa SR Mall kay dahil sila nasa event yung babalik na kaagad, mag-slap. Wala nang slaughter ito. Ang ganda. Ganda pa. Pero naman di kanto. Ano ito sa ito? So iya pa kung ipanlagay sa take register. Forward. Pagin ko na. Bayas kayo kasi Toots ang gilainman, si Mau Mau, si Yang Soon, si AJ, lang lineman na ang nadulan na si Pauline. Siyempre, bisag out, ino na nga, mabuhay, sundun may dayon. Akapan lagi, naman sa likod. Naulawan na, sunod lagi ay, ikon. Basta huwag na ito naag sa unikuan. Pauline, may ako na. Dawag na ito vlog, farm. Madahan. Kamera kung bida. Ano yung isa akong curse? Read ng babala-bala. Oh, gumana pa sa yung likod dito. Tamo ko eh. Saan nagkaroon ng manok na puro na diretso? Namin ito November, sa July 4 ba? Oh. Dugan sila. Charger si para ko na system. Dugan po ka dyan? Charger si Limia. Ay, Ako na lingling. Hindi, kahit. Ikaw na-system. Sugot na sila nga. Gabis man. Dili internet si... Ay, oh! Sustan wala. Lalo Milo. Milo. Ting daw. Kung kaya bang gabis. Nakatawa sila dua. Ito ni anak ko matatanaw sila doon. Sino mo? Makitara dito sa sila gapon. Dugan, dagyapan mo? Kita rin yan ito eh. Mix man ko. Ano? Wala lagi apil sa kain ka mo da Britney, sa notice ipon. Britney o si Jordan. Charger na. Ang akong partner, Sila, Richard, dito. R. SR, Crystal. nakuyan na po eh. Siya, Ay, beginners. double entry ba? Balag building ko, mga Technology. single entry, at least dili ko Asa na habo. to? Nakakabot na Hanggang din ko. nagkangaulian, akong diri mga hits, mga... Mag-lord. Kahit dua ang entry, pildi ka po, di ka makasunod. At isa mapildi, dili kaya go, isa rin yung lang, magulat-ulat, maalam mo diya. Tabok pa, kaya lagi ko i-court. Siya pares yung sa mix. Topic itong mix nato di taga Manolo. Di ba? Wag Pag ka na kayo. tawag sa manggod. Gitawag ka mo binit. Kaloy Tama ko. na kayo kung bimbo. Pagbuman sa inyo, Vince. Amuha din, mix. Kini nagkudura kung pulo ka dulo. Ato pagin sa kumbinto, pag abot pagin dito kay dili pa man inyo. Tawa, Ay, ganyan ko ko tayo na pud. Ginuo ko, maguli-buli maguli-buli mo diya ba. Ay, kung ano nag-double entry sa time ng isa ka paguman. Kato ganing gikan pa mo nagbulan ni bimbo. Kami din sunod. Ayaga ka, gihago na ning isa. Magluya na gid ni.
Ako kayo eh. Sumura pa. Mapag na damo ka tikiling. Hindi, pagkabagabag itong tubig ni Duna. May tambal. Mata ato. May magpalit ato. Saan nag-videoan ni? Amsi. Naka-play? 13 na. Tapos, Hindi ka dali. Hawlin nga sir. Sabi. Hindi man basta-basta mag-cancel ang flight ng Philippine Airlines. Hindi ni-advise sa OWA o sa panang management sa embassy sa Pilipinas sa Galing mo. Dubai kay ana-ana daw kuno ang pinuno kung unsay kuan mo kasulod pa sila mga schedule flight ano. Sige, isa pa, nanon tay news ato karon, nanon tay ka na bang note 20,000 na? Ay balo ba nga ana, walay kay karon sana for the coming. Kung na-cancel daw. Kaya ang point po, nagkabalo kung news blackout or wala gid sila nagpa kay cancel man daw kuno due to babalik di ba daw takot ang war. Hindi pa gani. Kung daw yung kanang nanda, manggo daw ang US daw. Nga nagdami dito ng mga lockdown mo dito. Malakong lang mo ko. Ito sa din mo, sa katuig. Ano yung gano'n? Nanda, manggo daw ang US. Kwan. Nagana mo si Mama Mary nga. Cancel tanan flight, anana. Ano ka, ganyan, ana. Kaya tungkol sa war, inuo ko, anak ko nga. Inuo ko kasi mga lockdown na dito sa Dubai ma. Basta mag-book na ko na siya ka ng individual booking kay cancel man. Gusto niya Emirates among sakyan kay Palman. Emirates yung i-booking ko no. Mag-book ko niya Emirates. Bahala mo kung mudayon mo dili basta ako mudayon ko. Ambot sa bayot ng hadlock man, bahala sila. Wala kung hadlock nga kuan nag-comment ra to kasi mga lockdown tay ana. Sa pa, dili man i-cancel sa kuan kung wala June, di ba? So basig tinuod pod para for safety for everybody ba ana. No, ngin Mama Mary ingin si Jina. Hindi din ito ni mama buha ko or mahalan siguro sa ticket kaya kamahal ko ng ticket palig ko ng ticket lagi. Kamahal ko ng ticket na. Karon ko ba si Didi dito yung mama para discourage sa para kay mahal ang ticket. Karon dyan ika sa dito nga mag-chat sa dito nga kanang uban mo bata di ingon ko parang mama kauban pa mi ma. Nag-chat man si mama ana sa ako nga. Na congrats sa visa niyo yung